Hi guys, ayun, good evening. Ito kakauwi ko lang, pambira. Pag uwi ko may bumungad sa aking t-shirt. Ito, sinuot ko na agad. Meron pang, may mga papel-papel pa. Halatang kabibili lang, galing sa Nick. Yun, Big Tango Alpha. May surprise ko sa akin. Thanks. Saka meron pa siya isang malaking paper bag. Tara, buksan natin yung paper bag na malaki. Ano kaya ang laman na to? Wow. Good work. May cup na naman ako. Ano to? Sleeper to, sleeper. Sleeper to. Wow! Slipper! Jordan Slipper! Jordan Slipper! Medyas pa! Medyas pa! Mira. 1, 2, 4 socks. Ayun, ito yung surprise gift sa kanya, Alpha. Ayan, Alpha, salamat sa surprise gift. Ayan, pasensya na, may yung boses ko. Tulog na kasi yung mga kasama ko sa bahay. Baby P, si Alpha sa si Yaya, tulog na, baka magising sila. Anyway, salamat sa Alpha, surprise mong gift. Yun nga lang, may kulang pa Alpha, may kulang pa. Jordan 11 pa, kulang pa lang. J11. Tapos may mahiwagang box pa. Buksan na ba natin? O sa susunod na lang? Ano sa palagay nyo? Buksan na natin to? O sa susunod na?